Hello guys, good morning. May bago po tayong tutorial ngayon. Bali, ang ituturo ko sa inyo ngayon ay kung paano mo makita yung mga connection sa messenger, yung mga na-delete ng message, kung paano mo sila makita. Kung sino yung mga chinat mo, yung mga ganyan, paano mo sila makikita kung andyan pa. Lalong-lalo na yung mga hindi mo friends. So ngayon guys, uunahin ko, itatry po natin. Ito sa batang to, i-delete ko muna yung conversation namin kasi ang kulit. Try ko munang i-delete. Ayan. So, ngayon dito sa messenger, wala na kaming conversation. Hindi ko na siya nakikita. Ngayon, kung gusto mong makita, so yun nga guys, sundan nyo ang video to para malaman ninyo kung paano. Hello guys, disclaimer po ha. Bali ito, pangalan lang ng tao kung sino yung mga chinachat mo, sinesearch mo, yun lang po, hindi po yung mismong message po nila, ibang tutorial po yun guys. So, baka hanapin nyo sa akin, bakit hindi naman makita yung message, iba po yun guys. Bali, kung sino lang po, kung sino yung tao na mini-message mo, yun lang po. So, una, ang gagawin po natin, punta tayo sa ating Facebook. Then, i-click po natin yung tatlong dot. Tapos, hanapin po natin yung settings and privacy. Click po natin yon. Then, i-click po ulit natin yung settings. After nun, hanapin nyo yung privacy. Ayan na po, nandiyan na po tayo sa privacy. Ngayon, i-click po natin yung privacy settings. So, ayan na guys, na-click na natin yung privacy settings. Next, hanapin naman natin yung who can see your stories. Click po natin ito guys. Ito. Ayan, i-click po natin yan guys. Ayan, pag na-click na natin, kailangan nandito siya sa my friends. Kailangan naka-check po yun. So, ngayon, ang sunod natin i-click, ito guys, itong hide story from. Yan. Yan, i-click po natin yan. After mong maklik, ito na yung lumabas. Ito yung mga friends ko guys. Ito yung mga friends ko na kachat ko, mga minessage ko ngayon. So, ito na kanina yung dinilit ko kanina. Itong pangalan ng batang ito yung dinilit ko. So, nandito siya. Diba mapapansin niyo wala na siya sa messenger ko. Balik po tayo sa messenger. Balik po tayo sa messenger ko. So, ito na. Guys, wala na siya dyan. Dinilit ko na kanina. Yung message, diba? So, yun lang po guys ang pwede nyong gawin. Ngayon, kung gusto nyo namang balik tayo ulit dun. Yung mga hindi nyo siya friends, sa Facebook, sa Messenger, hindi kayo friend, at gusto nyong makita kung sino yung mga yon, dito naman po kayo sa may dito sa connection. Ito yung mga hindi mo friend sa Facebook, na nakaka-chat mo, mini-message mo, sinesearch mo, tawag nito, na naka-block sa'yo, yung ganon, dito siya sa connection guys. So, hanggang dito na lamang po yung tutorial natin. Kung hindi ka pa naka-subscribe sa channel ko, paki-click na rin po yung subscribe para next upload ma-notify po kayo. Yun lamang po, salamat.